Ayusin tayo mga ano guys, microphone. So intrams ngayon ng Mary the Queen. So ang dami reject ng mga microphone, di gumagana daw doon. Kailangan maayos, so urgent para magamit nila. So, marami to. So, dito yung mga wire guys. Yan. Kalat-kalat. So unahin natin itong dilaw. Kung anong problema nito. Subok muna natin. Kung ano nga bang problema nito. Kevin? Oy! Kevin mo? Bakit? Ano lang ako sa'yo. Check muna natin. Hello. Hello Mike, hello. Ay, Kevin mo? So yan guys, sinubok natin Okay. Hello Mike, hello. Hello Mike. Hello. Hello Mike, hello Mike, test. Mike, hello. Hello. Hello Mike, hello. Mike, test, Mike.